3 oras na hindi ka olats. Alas 3 na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah. Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo na isa namang talagang tunay na Pinoy. Tunay na Pinoy kapag ka may bahana kung ano-ano pa ang mga ginagawa. Ano mga trip gawin sa baha, ha? Merong iba, taray, naglabas pa ng karaoke. Doon pa kumanta ng, huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay pango. Oh! Huwag ganon. Parang mas maganda huwag kang mahihiya kung ikaw ay Pinoy. Pinoy na hanggang ngayon ay ang lakas ng amats. Ang lakas ng amats, no? Kahit bumabagyo, bumaha, ulan, may sunog, andiyan ka pa rin, nakangiti. Yan naman talaga ang gusto ko sa'yo. Patingin ng mga magagandang ngiti. Sige na, yayain mo na yung katabi mo, huwag ka lang mahiya. Sige na, sabihin mo sa kanya, smile ka na, the rain will go away. Magtiwala ka lang. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan ngayong maulang hapon na daldalerang atleta DJ Mara Tonee. At kanina nga, talaga namang minsan hindi natin maiiwasan na mag-isip ng mga kung anong problema. Pero syempre, hindi rin natin maiiwasan na kumain ng masarap. Oo, lalo na sa mga kaya pa rin naman magluto. Pero dun sa mga medyo talaga pong nasalanta ng sobra-sobra ng bagyo, kami po ay nandito para po sumuporta sa inyo. Si Mara Tonee magpapakain. Hindi, kumbaga kami po ay hindi naman ganun ka-insensitive. Hindi kagaya ng iba dyan, nagbebenta pa ng condo unit. Uy! Pag ganun, no, minsan din kailangan din natin maging sensitive sa mga ganyan. Lalo na kung ikaw yung mga klase ng tao na may kaya mong tumira sa condo, kaya mo pa mag-resume Netflix and all. Pero kung hindi, ay di ito, mas magandang trip na magluto ka ngayon at i-share mo dyan sa kakilala mo na hanggang ngayon ay nasasalanta pa rin ng bagyo. Kung alam mo naman yung address niya, o alam mo na, nabigyan na kita ng recipe kanina, nung sardines ng aking papa. Madaling-daling gawin, bubili ng bangus, ilagay sa pressure cooker o kaya sa kawali. Pagkatapos, lagyan ng olive oil, mga pampaalat, asin, paminta, lagyan ng pickles, lagyan ng carrots, lagyan ng olive oil. Sabi ko na, di ba? Yun ang lutuin, ilagay sa bote, pagkatapos ibigay sa kanya. Singilin, 3-4-1. Huwag mo nang singilin, bigay nga. Anyway, ako po yung magpapaalam na. Tuloy-tuloy lang natin ang good vibes, diba? Hanggang ngayon, kain pa rin tayo ng healthy. Siyempre, gusto natin humaba ang buhay mo. Susunod na po ang programa ng ating Spicy Opa. Walang iba kundi si Kim Chino. Muli maraming salamat po sa lahat ng mga nakipagdaldalan sa inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tonee. And also, pwede nyo rin po ako i-check sa aking social media accounts. It's MaraTonee. Bye everyone, keep safe.